Lahat ng kahit Hindi lang. Pangusong. Sila sa sabaw to. Sila sa sabaw to. Video yun. Video. Urun na tayo ko nyo. Ha? Nung kawin, pagkila. Nagdaw na dukan. Isa-kisi. Uno, natan? Uno, ikit daramit atong daramit yan. Isa-kisi. Alat mo to. Mamaya na sa video ko. Aman. Aman. Suwate yan. Makilbin, pakiwa mo. Tulad na Amerika to. Dia kemarin lupa deh. Papapraw mo na mo.
Baka na buha. Papel, kapkat pa na.